Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicoliala, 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 Diego! Ano na, kamusta ka na dyan? Ito naman, reporting live from Santa Rosa, Laguna. Habang naririnig ang pagtilaok ng manok at ang pagtahol ng mga aso, ayan. Kumusta naman kayo dyan? Ako, ito pa rin, ang nag-iisang reyna ng radyo at nag-iisang naka-quarantine sa buong Pilipinas. Iba naman yung sinubukan natin ngayon, hindi na tayo nagkikita. Ayan. Alright, so pang ilang araw mo na nga itong pagiging Volta? Simula August 26 ako naging Volta eh. So, mga day 26, 27, 8 days. 8 days na po tayong radioactive. Ganyan. Masyado akong addict sa radio na pati pagiging radioactive kinareer ko. Bakit ganun? Nakakaloka. Ayan, so literal Saka, na radioactive Diego, ka. Yes, Mama. Correct. Tsaka, Diego, alam mo, literal din talagang hindi talaga ako sanay na hindi nagtatrabaho. Kaya kapag ka itong setup natin na to ay hindi nag-work, talaga medyo malulungkot talaga ako. Pero hayaan mo na kung medyo malabo-labo ang linya or whatever for now. But if ever hindi pumasa sa standards, kasi syempre gusto natin yung mga kabisyo natin, quality yung marinig nila lagi, di ba, mula sa atin. Di magpapamiss na lang muna ako. Tapos literal na kakaririn ko yung magpamiss. Sana naman mamiss nyo po, no? ang mahirap yung nagpapamiss ka tapos wala namang nakamiss, di ba? Nagpapayami lang po si Pero Nicole. Yun, payami ng bongga. Pero parang nararamdaman ko, Jegs, it's really the universe, it's really God telling me na pag sinabing sick leave. Kaya pala yung boss natin, sabi ko, Sir Ivan, babawiin ko yung sick leave ko, ha? Sabi ko sa kanya, kasi nagpapirma na ako ng sick leave. Sabi ko sa kanya, babawiin ko, boss, yung sick leave ko, ha? Kasi papasok naman ako, work from home naman ako. Hindi sumagot. Hindi, magpahinga ka. Hindi sumagot. Ibig sabihin magpahinga talaga. Yun talaga ang kailangan at wag ipilit. Tsaka alam mo, Jegs, I can actually feel it na nararamdaman ko siya sa different parts of my body, yung paghina ng kaunti. Ayokong i-attract na mahinang-mahina kasi hindi naman talaga, dahil sa totoo lang, I think ang linis ng bahay dahil sa akin. Charot! Alam mo yung feeling talaga ng quarantine, Jegs, na parang alas 9 pa lang ng umaga, pero parang feeling mo, ang dami mo nang nagawa. Ganon yung quarantine eh. Yung parang ang dami mo nang nalinis, ang dami mo nang nakutkot, ang dami mo nang na kung ano-anong nakumpune, tapos biglang 9 AM pa lang, ganun yung feels. Pero again, it's really just God telling me na pag sinabing sick leave, alam mo, ako na-experience, kaya alam ko yung nararamdaman mo, yung feeling mo na parang nanghihina ka kasi hindi mo nagagawa yung dati mong ginagawa. Kasi like sa akin dati, gustong-gusto ko nang bumalik pero hindi ako pinapayagan pa ng doktor, dapat may clearance pa sa ganito. Kasi tayong mga alipin ng salapi, naghahanap yung katawan natin ng trabaho natin eh. Namimiss natin eh. Totoo. Alipin kasi talaga tayo ng salapi. Ewan
Ewan ko ba, siguro kasi hindi naman tayong pinanganak with a golden and a silver spoon and fork platter. Ano tayo ipinanganak tayo na alam natin na ang mga ninuno natin hindi nakakabili ng mamahaling lupa at ang meron lang ay mga lupa sa kuko. So, ipinanganak tayong ganun. Kaya noon pa man, sanay na tayo sa trabaho na kahit na sinasabi sa atin na, hindi, sige, wag ka muna magtrabaho. Parang, I think I so remember this, Jegs, bago pa nauso yung COVID, there are so many times, lalo na yung batch natin, no? Lalo na yung ating batch, there are so many times na pumapasok tayo kahit may sakit tayo, maski sa school, kasi sanay tayo. Yung parang alam natin na medyo mahina, medyo yung pangunawa, bawas na mga ilang percent, pero alam nating maitatawid. So, dala-dala natin siya hanggang pagtanda. Actually dito sa MBC, dito sa atin sa Love Radio, tayo lang ang yata hindi nagpahinga during the COVID kasi tuloy-tuloy yung broadcast natin tuloy-tuloy ang ere, kahit sabihin natin nagre-record tayo, araw-araw natin ginagawa 'yon. At hindi lang 'yon, bago pa tayo nag-umpisa sa pandemya, bago 'yun nasunog pa yung stasyon. Ay, oo nga. At 'di ba? Isipin mo na sunog. Pero gaano katagal lang tayo or kaiksi na wala. Sandaling-sandali lang bumalik din tayo agad. Tama. Pero sa kabila ng pagkawala natin sa ere, tuloy ang trabaho natin. Nagjo-duty tayo noon sa Ortigas, 'di ba? Nandun pa kami sa tuktok ng building. Totoo. Inaakyat po talaga namin, ganyan. Pero one thing's for sure, ano man ang looking back, no, dun sa time na nasunog yung stasyon, tapos yung pumapasok tayo sa Ortigas, hindi ko makakalimutan, ang mahal lagi pumunta doon, kaya lahat tayo naghahanap ng masasabayan, di ba? Yung mga ganon. Hindi ko rin makakalimutan nung time na yun, Jegs, na I was fully breastfeeding my son. Kaya dahil mahaba yung biyahe mula Pasay hanggang Ortigas, nakakapuno ako habang nasa Grab. Hindi ko makakalimutan, nakakapuno ako ng 2 bote ng milk. Yung ganong klase mga eksena. Tapos ibabalik ko siya sa bahay, ipapasalubong ko siya sa anak ko. Na noong mga time na yon, parang may isip mo, bakit natin to pinagdadaanan? Tas hanggang kailan? And now that we went through pandemic, and then ito na naman, ako lang naman ang naka-quarantine, ano? Pero ibig sabihin, one thing's for sure, whatever your situation is, it will change. Temporary lang siya. Well, alam nyo sa mga nakikinig ngayon, actually kung bakit namin to ginagawa, especially si Nicole, bakit niya ginagawa to inspire everyone na despite sa problema na kinakaharap natin, tuloy ang laban. Tuloy Oo, kasi hindi tayo pwedeng tumigil talaga Pwedeng magpahinga, pero hindi pwedeng tumigil. Correct. Hindi talaga tayo and it's hindi ito yung parang kasi sinasabi ng mga kabataan, yung mga mas bata sa atin na hindi kasi nasanay kasi tayo na ganito ang ginagawa natin. Maaaring oo, pero kasi talaga it is also by choice It is also by choice na ginagawa natin kasi sanay tayo sa work. Plus it is also by choice kasi nga hindi nga tayo anak mayaman. So ganun talaga. wala kang mansyon. Walang mansyon si Nicole Yala. So kinakailangang magtrabaho, kinakailangang kumayod. Di ba? Ayan, kaya sa mga kaya sa mga kabisyo natin, laban lang. Totoo 'yun. Kung ano man ang kinakaharap mo, una, your situation will change, magbabago 'yan. Akala mo lang hindi matatapos, pero matatapos din 'yan, temporary lang 'yan. Then laban lang ng laban. And then take one day at a time. Huwag mo na kagad isipin yung mga susunod na mga araw. Yan yung mga pinapaalala ko sa sarili ko kasi may mga nakikita akong mga manas-manas sa mga paa ko. May mga parte ng katawan na alam kong parang side effects. Mga side effects siya, Jegs, ng ng radiation, mga ganyan. Tapos
parang lagi kong iniisip, sana bumilis yung healing or sana bumilis na maging okay. Pero hindi eh. One day at a time lang talaga. Masyado lang talaga tayong nasanay sa isang mundo na puro instant. Yan, totoo. Na parang feeling natin, kailangan instant ang lahat. Correct. And Kalmahan mo lang. Don't worry, marami naman nagpe-pray sa'yo eh. Siguro isa lang to sa mga bagay na dapat magpahinga ka rin. Pero kung minsan yung utak natin mabilis eh, di ba? Yung katawan kailangan ng pahinga pa, yung utak natin gusto magtrabaho. O sige, maririnig pa natin si Nicole maya-maya konti. Oras natin, 12:36. Kasama pong kumikinang ina, ako naman pong kumikinang ulo, Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basics!